Ikatalawa tigyan na pakakakafir. Nasa din sa tao adinian pakakafirin sa mga musyrik. Sa din sa tao adinian pakakafirin sa mga musyrik. Aw syakka fi kufrihim, o di na diin dua-dua sesangka aatay niyan. O ino to giango ta mga musyrik na kafir siran. Aw sahhaha madhhabahum, o di na kana bematag misengka kapia kakurikian din sa tindigiran naskan yan na kafir. Anto na yung bida no kafir agong musyrik. Ayang bida no kafir agong musyrik na so kafir na aya sabab akya pakaliun yang ku agama na aden asyang kaiyan aku kuman wallah. Ibarat na Muslims kanyan na siyang kaiyan uba wajib su kasembayan. Udi na siyang kaiyan uba aden alungan amori. Na gitu na kafir. Na ay pumutuan sa musyrik. Nagianggaw to aya sabab akya pakaliun yang ku agama Allah subhanahu wa ta'ala na suminimba sa salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Daay nung kirya napad ko agama, ugaid na kuminwa sa rimbang Allah subhanahu wa ta'ala aron yan piya kaantap susabad ko mga simban yan. Nagito mutun sa musyrik. Igirap man na ay kalalay man tanong mutun sa kafir nagiangaw to did na tiyarima yang agama Allah. Lagi dangin niya mga sarwang, mga Yahudi, mga Kristiyan, mga Buddhist, mga Hindus. Siyang kailang paleso agama na mga kafiranan. Ugaid, na si ikaw kukuman na malagi din na ang na kafir agong musyrik. Apalayad na ng kafir. So kafir na musyrik, so musyrik na kafir. Si bumya kambida, si sangaw tuwa, sabab akia kafir yan. Udi na sabab akia pakaliun yan si ikaw agama Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kayo niya ikataluwa pa ka, binasa si ikaw di ka pag-Islam umanusya. Namiya karaya-raya gay. Sa din sa tao, adin niyang pagkakafir sa mga tao, mga musyrik. Ibarat, nagyangay niya mga Shia. Aayad na simba nira na sa mga imamiran. Ad na pangirawa ka na ba kafir sa mga Shia? O ay, so Shia, si kumasa mga sahaba. Na ba mga kafir? Kakana ba sirang pasimba sa mga manusia? Ayabu aqida abina sa mga Shia, si kumasa mga salaf. Na so titu-titu ka pagkababayiran ko Ali. So manunubra, mananagumpot ang babayiran si ko Ali radiyallahu ta'ala anhu. Diyan ngayon niya, mga Shia sa ngayon niya masatano iman to. Na mga musyrikid na ya, kaayad na simba nira na sa mga imamiran. Na sadi sa tawa, di tiro niya na kanaba kafir sa mga Shia, na kafir pan. Diyan na ni maana ngayon niya, ikatalawa pa kakakafir. Aw syakka fi kufrihim, udi na, di inwa-dua. Kaya nuwari mabuhat, diyan na, giyan ngayon niya mga Shia na di siran tiro sa la ilaha illallah, sibutiran sa la ilaha illallah. Gumaging nga lang sila sa mga Muslim. Basta lagi dinan, sumara yaga musyrik na di nga pakakafir na sa kay kafir. Aw sahhaha madhhabahum, ay panari uban yan. Pakakuri ka so tindigiran. Giyan ngayon niya mga Shia, nagupun ka tiro akuri ka ngayon niya galubukiran. Kataya di silang tidak ugugiyan ngayon niya mga Yahudi na tanto madagla miya urarigiran. Ha? Diyan na ino siram yaki tidaw sa mga Yahudi na nga kagiya piamo no siran, piamo no mga Yahudi sa mga dato kira na sumi obsiran. Kana ba ino siram yaki tidaw sa mga Yahudi na nga emanan niya na paninigirang wagama. Di kasi ko history ipon ngo masa mga salaf na tama rin ni mato na batya kanu sa Islamic history. Kadid na ketuon niyo sa history akama pian amyang gelbek o mga Shia para sa iku agama. Ngay pano ba sa iku kapagingad? Aya kebetia ka sa history na sira ni miya ka binasa ko di ka pagingad. Gusira ni miya ka binasa si ko mga Muslim. So kaya pakasuldo tatar. Biuno iran so Moriporia dato o Dawla Abbasiyah si sa Baghdad. Na piulan pulang iran so mga Muslim. Pikirumairan so mga bai. Piyakarundar niran so agama Islam. Anto na isabab po to. Na so mga Shia. Kami akit tinabang siya ng sisang utang mga tao. Kadalawan o mga ahlus sunnah, ariri doon o mga Shia. Kaya mga Shia na mga Yahudianan. Kaya aya foundiri rin na so Abdullah ibn Saba ay Yahudi. Miya kalala Yahudi. Nakabati tanuanan mismo kung mga kitabu mga Shia, tatarima niran agi ang utang foundiri rin na si Abdullah ibn Saba, la'anahullah, na Yahudi. Nagyan na nilitan o katirwas, agi ang niya mga Israel. Diyan ngayon mga tao sa Israel, mga Yahudi, diyan ngayon mga tao sa Iran, mga Shia, na malagi dibunan, diyan na ba namidaan. Sama na yan, ayan isikub. Na palayaridu ay wagamaw Allah subhanahu wa ta'ala, palayaridu ay Allah subhanahu wa ta'ala. Na alhamdulillah, kabubaytan wanan, niya pula nga mga Yahudi na, alhamdulillah. O ay kapulang nga mga Shia na, alhamdulillah man.
Palitan na ni pagkapi ginawa. Gupon ay mana niya na, ay mambunta lumano siya na, kaya babayaan niya na Iran, kaya babayaan niya ng inyong mga Shia. Na kaya babayaan niya so, ipagkagwa-dua agama tanu agama Islam. Kaya babayaan niya so, ridu ay wallah subhanahu wa ta'ala. Nandun niya taguso, aqidatul wala wal bara, al-hubbu fillah wal bughdhu fillah. Ayat ma pero na al-hubbu fillah na kababaya so kababayain ka lagi ka mapaparatiya sa suat ko Allah. Na ikagwad ka so ridu ay Allah sa suat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Langon na pagkababayaan wallah na wajib kababayaan ka gitu sa mga Muslim. Na langon aridu ay wallah pagkararangitan wallah na wajib akararangitan ka. Kenapa kagi ayam ana ulag na miyaling ka miya kadampan sa ngayang mga Yahudi. Sa ayam miya pakadampan na sekira nagi ang ngayang mga Shia na natig kagi ang ngayang mga Shia nagi abititu aga maka kadilikado ka. Mata na kadilikado ka. Ka mga musyrik na miya karere ka kabubaluiran na mga musyrik. Salakaw sa kabubaluiran na mga musyrik na mga kafir. Ipamanintay na sa mga sahaba apisag si Allah mismo si sa na Quran ang mga tao sa surga. Miya kadagdag la dalil sa Quran agu sa hadis agi nga niya mga sahaba na mga tao sa surga. Laboron so Abu Bakar agu sa Umar. Padsirang ko al-ashar al-mubashsharuna bil jannah. Dapan matay sa Umar agu sa Abu Bakar na pisag si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau sila sa surga. Naurian niya na pagkataling umangay niya mga Shia na sa itango sa Umar agu sa Abu Bakar. Mga kafir ko na mga tao ay pumaninda Iran. Na Iran piyakam ay na piyakam bukugiran. Naso katiru Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyangan na kapatumpoy Iran sa marsi kagalbag si kumanga karumong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di ra pa kasi na so Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Piyayagid no Allah subhanahu wa ta'ala sa suratun Nur sa nga na Quran. Lumpiyo bubay so Aisha. Dagban yan miyang gilbuk kamarata. Ayad na di ra pa kamukag na so Allah subhanahu wa ta'ala. Na umanan ka so para tiran makapantag ku Quran. Nagyan ko na nga ay Quran kakaptan tanoy man to na binasaya kitab. Ay di ron sa lakaw na pansaparateran na ayabu matao ko maano Quran nasiran pansaparateran na giyangay niya Quran na adna maanan yan as masulan aditano katawang ka ayabu matao ron nasiran na sadjay manayran na gito ni korek nasar katano ron ay maanan na gito na karibatan na kanabanan mga kafir mga tao nagiyangay niya kapsing bayaran sa mga imamiran. So sa pulo agudu ay mamatatando niran na ay para tiran na din nabida niran agus Allah subhanahu wa ta'ala. Tama sa pitiro ira pala so katiro mga imamiran na giyutun so katiro Allah subhanahu wa ta'ala. Pitiro ira pala so katiro mga imamiran na kanasakh yan sa Quran. Kamasok yan sa Quran. Nabaad na lumawan sa nakafir. Din na basan lumawan na kafir. Nasan sa tao aseng ka. Sa kafir so mga Shia na kafir. San sa tao atirun yan. Akurek, so agamaw mga Shia na kafir. Saan sa tao, adinian pakakafir na nga na mga Shia, mga musyrik, na kafir. Nagyaya na, inuya, di siya buto mga tao. Nakagya di tanong gira beteroon. Uman isa na, sa saraduan niya ng arian. Di niya beteroon, di pagugupis sa kapagkaraya, agamaw Allah subhanahu wa ta'ala si kumadaglataw. Na naman eh, kakatukaw yung madaglataw si sangin niya lagi day. Nailayan niyo sa malilibdar ka no. Kapalaya din da sabut yang huwag mo Allah subhanahu wa ta'ala pagkasabapan sa kapkadidagiran. Napanamar ka no? Apagapaganay. Ayamanan yan na. Siya pantan naging mga ginawa tanong. Ba tanong mapukas? Sisangay niya titu-titu panuan huwag matanong agama Islam. Na mapasa dito na panamatamara tanong. Saan siya kagagatan ron? Na ayamanan yan na mapakarampay tanong. Si kumadaglatao. Antong na titu-titu panuan Allah. Agu panuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antong na idalil, sasasin sa tao, adi niya pakakafir sa mga musyrik. Nas kanya ni kafir. Nakagaya sa mga musyrik na piyaka kafir wallah, ago piyaka kafir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So mga kafir, so mga musyrik na piyaka kafir sila wallah. Pero wallah sa madingal lubog sa lagi din na kafir, musyrik, ginawa na ya. Nas kaya yung pagkakafir, ay nga miya surang na so Allah subhanahu wa ta'ala, nasan sa tao asurangan niyan so Allah, surangan niyan so nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kafir. Nangirot man sa madaglatawa, siya na kanwarya, kuwan, pamana kafir budin. Oh, why? Basta pitero Allah, kafir na kafir. Aya di ke pakai banga pakakafira na, sudah pakakafira Allah, da pakakafira agama. Kasadin sa tao, apaka kafir niyan so tao, kena bati tuwa kafir nas. Kanya ni ikafir, idha kafar al-muslimu akhahu, faqad ba'a bihi ahaduhuma. Basta apaka kafiran ka so pagaling a muslim. Na upama kati tuwa kafir na kafir.
Why nagupo nagkanabat ito kafir nas kay kafir. Nabi ni malbudagal ba? Na dida ito ba si di pa mga pansuda sabut yang ko agama Allah subhanahu wa ta'ala. Da sabut yang ko agama. Ha? Nakagiman to na miya baliktad kaya pan malay kambra na ya pan mga alalampawin nagiingon to di mga tataw magalit.